Hi, good morning mga Kadong Bisaya. Welcome to my YouTube channel. So ito po yung ating part 2 kung saan ay tayo po ay nag-vacation ng mabilis lang naman. It's only 1 night and 2 days sa may Lago de Oro, Calatagan, Batangas City. So ayan, good morning guys. So kakain muna tayo kasi alam nyo na anong oras na nakagising si Dung Bisaya dahil anong oras na rin tayo nakatulog kagabi. So ngayon nakikita nyo yung napaka-fresh ng simoy ng hangin. 'Di ba? Sabi nga nila sa Maynila puro na lang alikabok, usok ng tambotso ng jeep, sasakyan, motor. So very ano na talaga siya. Iba yung masisinghot mo sa ilong mo. So ngayon, andito tayo para mag-refresh, para mag-unwind. So, ayan may mga isdang mga maliliit guys. So, sarap yan hulihin, no? Baka siguro yan yung mga bulinaw. So, masarap paksiwin yan. Ayan, ang linaw ng dagat guys. So, ngayon, maglalakad muna tayo. Punta tayo doon sa may bandang dulo or sa may bandang gitna kasi nandun yung mga kasama ko. Mga walang hiya yun, iniwanan ba naman ako. So ayan, pupuntahan natin sila doon, susundan natin. At para mas makita nyo pa ng mas malapitan, kasi medyo nasa gilid pa tayo. So pupunta tayo medyo sa may bandang gitna. So as you can see mga Kadong Bisaya, mapapansin nyo na yung low tide niya is napakalawak, as in napakalayo, no? So ibig sabihin, biruin mo, pag nagkaka-high tide pala, no? Ganyan pala kalayo. And habang papalapit ka sa dalampasigan, syempre, kung galing ka dito sa gitna na to, siguro lagpas tao yan dyan, no? So, pag papalapit ka sa may dalampasigan, mas mababaw. So, biruin mo. So, ito yung hindi equal. So, dito mas mataas, kaya may tubig dito sa gilid at saka doon. So, ibig sabihin, itong portion na to is mas mataas siya. So, ayan, nandyan na yung mga kasama ko. So, ngayon, yan, tanawin natin ang buong tanawin. Libutin natin ang mga dapat libutin. Diba? So, ayun sila naliligo na doon sa malayo na yun. So, hindi ko na ata kaya papunta doon kasi malayo na. So, ayan. Let's watch. Ayan guys, welcome back ulit. So, as you can see, kung makikita nyo yung buhangin. So, hindi naman siya ganun kaputian, pero at least malinis naman din po siya. Ayan. And guys, pakita natin dito yung views na napakaganda. Dito, mangroves, parang bundok siya I think. And of course, nandito po yung paligid, ito yung mga hotels. So pakita mo rin dito yung mga hotels natin. Ayan. So actually guys, dito kami naka-check-in ngayon. So guys, napakaganda. Lalo na yung mga amenities nila dito. It's really good talaga na magkaroon ng vacation at magkaroon ng bonding sa family. Kung gusto mo magkaroon ng stress, i-release mo lahat ng mga stress, toxic sa buhay, di ba? Syempre nasa city tayo. So this is the time na kailangan mong mag-unwind, right? So pwede naman kayo mag-search sa Facebook or sa Google kung sino yung or kung saan yung mas magandang mga restaurant, hotel na by the bay or by the sea. So marami po siya dito. And of course, pakita natin napakagandang alon. So lumalapit na po siya dito kasi pa-high tide na rin po siya. But in the morning guys, napakaganda niya talaga. So for today's video guys, ito yung papakita natin lahat. Kaya let's go! Cut! Okay guys, so welcome back ulit. So now, papakita natin sa inyo yung dagat na kahit sabihin mo na mas malapit lang siya sa Manila, but malinis naman din siya kahit papaano. So tara guys. So, ayan, napaka-fresh. Ayan o. Diba? Napaka-fresh. And siguro marami dito mga shields guys. Diba? So yung mga tubig, may mga isda guys isda dito. Ayan o yung isda. Ayan yung isda o. Oh, di ba? Wala. Wala. Bato bala to. Bato bala o. Oh. Nalinis niya guys. Ay, parang may ano siya. Wala guys, akala ko ano.
yung tsinelas ko. Guys, ang mahal nito ha, pero natanggal oh. Local! Guys, ang mahal yan, pero natatanggal pala to agad, no? Ayan. So guys, dito tayo sa may alon, guys. Dali. Cut mo muna. Ayan, sa video mo. Hawakan mo ito ha. Itang pera na! So, ayun na nga guys, today's the last day. So, matatapos na siya. Di ba Adrian? O ayan na yung mga bus sa likod namin. So, magpiprepare na kami para syempre uwi na. So, tapos na yung one night lang only. Ayan. Hi guys, kaway naman kayo dito. Ayan ang couple, sexy, guwapo, macho. Ganyan ako dati yung katawan ko. Medyo nausog lang talaga. Sige, kukunin muna namin yung bag. So, ayan. Alright, andyan na ba yung bus? So, tapos na siya guys. So, kunin na lang namin yung things. Ayan. Adrian, tara na, let's go yung susi. Ha? Nasa yung susi, okay. Grabe, ang layo ng room natin. Na? Makinarte. So yun pala yung pinaka-live stage nila dyan. Kada lakbang sa ulap. Ubus din lahat. Wala silang video. May video ako yan, Sans. Saan?